By the way, nakipunta na kami o nga po siya pumunta na sa kuha. Bigyan natin ng second chance. Bring it back. Hey guys, what's up? This is me, Tunyo Kulera Vlogs, and welcome back sa atong vlog guys, no? So, guys. By the way guys, officially come back na guys. So, siyempre, giptawad na ako siya o dawat ako tanan siya yung kamalian. Kay kabalo ko, lahat ng babae nagkakamali, pero lahat ng lalaki nagkamali, kaya bigyan natin ng second chance. So karon guys, daghang kayo nangutan na kung sa reason nga nung nakibalik daw ko o nakibalik siya. So mo na tong istoryahan karon guys. By the way, nakipakutan na kami o napo siya pangutan na sa kuha. Amo ang tabagon sa pamagitan sa vlog. So sa mga pangutan na dyan, no, mo na ang mga tuba guys. So be, nanangutan na kung sa daw reason na nakibalik ka sa kuha. Ang reason kay na-realize na ko nga mali itong gibuhat niya. Kuan, na mali po itong buhat na basta-basta ko lang nagbulag siya ha. May ato nga rason niya. Then na-realize po ko nga dapat tama po ito yung tingin na dapat istoryan ako siya ha kung napabakot piling sa mong ex sana para matabahan po ko na wala ang piling sa mong ex. Ano lang dito ko ito nga tayo, nalibog lang dito ko ito nga tayo. Nalibog dito ko sa kubato na niya. O karon, mali kita lang siya. Na-solve siya nga. Plans kung pwede pa ba hindi na maayuson. Nasugot man siya guys. So, wow! Thank you. nasugot man siya guys. Then, thank you kay tagal yung chance. Kanpod. Salamat po tayo sa nag-advise ako, nag-advise ka sa ako, nag-EPM. Kailangan ako pag-isip tarong-tarong kung naman ko desisyon, kailangan isipin mo tarong bago ka mag-desisyon, kaya isip tayo, wala ka ba lumaligid ko, So, mo to guys, nakalimutan ako na lumaligid ko. Then, because dili po na ako gusto magbulag ng diwa. Lang, napugusan yung buhat. Napugusan yung kong bulagan ako siya kay feel ba ko nga, mura na mauna ang graduate para makaliwas ko sa akong para makamagulong ko sa akong ex, so mali dito guys. Dahil sa pagbulag na ko siya nga na ko nga mas kailangan ako siya. Pwede na! So karon na-realize na ko guys na mali dito ang ibuhatan niya. Paano masabi? So karon guys, disukot na ko siya guys, nakibalik na ko kay siyempre dawat na ko siya kung ano siya, tapos nagkabalik siya ito nabutan, pero pasaylo ko siya guys, so ihumo ko kung kasing kasing ko tapos i-explain ko sa tanan kung saan gusto na ko siya ha, o isa pa lisod mangitaw pareha niya, like bisag unsa na babae bitaw daghang babae pero lisod mangitag pareha niya. Mo na akong giyon na siya mas kung magbulag man galing mi, siyempre mabalik sa sugod, mapailayan po siyang magpapa, mapailayan po siyang magpapa, tapos magkuhanan po po babae, tapos dili ng tanan babae no pareha attitude, pareha kanang iwan, kanang batasan, pareha kakugi, nga na ba? So nag-stay ako ko siya guys kasi Tagalog tayo ngayon na. Kasi guys, siyempre sa kadaghan-daghan na akong babae na experience guys. Si Mimi na dito ako makita guys na grabe niya ang kuhan guys na pursige siyang sarili, like yung mga igsoon, ginapa niya, dagaan. Muna akong nakita siya guys, tanda na ng uyab, siya lang nakita ko niya na guys kung sayang kuhan subo, matuman rin niya. Munang dili na akong magmahay na siya akong gibalikan. Okay lang gyapon ko na nagkamali siya, dawat gyapon ako kay kan tanan mga mali pwede na mausab,
magkamali man ka pero katong mali nimo mao tay mo ang lesson learned bro ana bitaw. So karon daghan kay ingon nganong nagpatangan na daw ko, daghan kay ingon na uy ano balikan man nimo. Nagpasakitan mo ka balikan mo. Wa mo kabalo sa reason guys para sa akong side. Sakit gud siya na balikan nga ni pero yun na lang umayo kung balik kang anong ibalikan ako siya. So karon na officially nagbalik na mi. Tapos kabalo na ang tanan kay siyempre ang mga tao nag-support sa mga. Salamat kayo sa mga suporta sa lahat ng sa tanan nagkuan diya nag-suggest, nag-advise, naghatag og idea, naghatag og mga istorya na dapat kini akong unanaon, dapat kini akong baton, dapat sundon mo imong sarili, imong kasing-kasing, imong hunahuna, kung asa ka gusto mabutang sa Ginoo. Kung dituwa ka o dili na. Ana na guys. So karon na basta daghan ni kong kuan guys kanang mga gipanghunan ako na dapat na akong buhaton dayon pero di na ako mabuhat kay wala siya to na time like mag-vlog me wala siya like kana bitong magbuhat ko ganing content na lingaw wala siya mo tong yun na guys na sa daghan na gud min experience pero off cam lang siya guys di na mo ma-vlog kay maulo ko sa mata sa daghang tao magkuan mi happy me di lang ma-vlog kay maulo ko guys mo nang mag-vlog mi wa di tao kami na duwa sinabot ko mga buwang simple nga tawa mo na akong mingaw siya guys na comfortable siya po sa kuha miski bako pa may 3 months bako pa may pero feel ako comfortable siya ug ako din na same vibes without katawa rabi no vlog na katawa mo kaya nakarin kita ang katawa guys ang ako ang joke guys tapos karon si Mimi mo may istorya niyo sa may maambag din sa itong pan welcome back na officially comeback may istorya nag-comeback ka o sa mga taong nag-ingon na wala di pag-asa magbalik may comeback ka na kung sa may mong kan kanang suggest sa mong may istorya tungod na ng istorya nila tama na basta nag-comeback ka Like unsa? Hindi pa sa ipakuan. tama na importante nag-comeback na guys